Napakasimple lang siyang gamitin. Ipapasok lang natin ng ganun. Okay guys, dahan-dahan tayo. Papasok lang natin siya. Okay, kukuha tayo ng 4 na tornilyo dito sa ating waste material. At saka dito sa ating mga pinagpalitan na clutch lining. Kukuha din ako ng clutch split. Ito ang napili ko. Tapos kukuha rin tayo dito sa ating pinagpalitan ng sprocket. Ito naman napili ko, napakatulis na. Ayan guys, so may kalakalawang lang, pero linisin lang natin ng kaunti yung gilid. Gamitan nating rotary tool. At nandito na tayo guys sa ating clutch assembly housing. At tinanggal ko ng cover kanina. Ngayon papakita ko na sa inyo yung ating winilding yan na DIY natin na pangtanggal ng pangontra, pangtanggal ng ating clutch bush. Kasi kung hindi natin kukontrahin, mahirapan tayong magtanggal kung saan-saan lang tayo tumutukod-tukod, kung saan-saan dito sa kabila, dun sa likod. Tapos minsan tumatapyok, pagkatapyok napipingas ito, wala na, sira na. Samantalang ito guys, napakasimple lang siyang gamitin. Ipapasok lang natin ng ganun. Okay guys, dahan-dahan tayo. Papasok lang natin siya. Hanapan lang muna natin siya kung saan. Ayan guys, hanapan lang natin kasi medyo mahirap din siya ipasok pagka ayan, pumasok na guys. Tapos itutukod lang natin siya doon, ayan, nakatukod na.
kung saan ko siya tinukod yung tornilyo nga na winilding ko, tinukod ko siya doon sa may exhaust ng ating tambutso. Ayan nga guys, ngayon guys, tatanggalin na natin yung tornilyo. Ayan, napakasimple lang, basic lang guys. Manood kayo guys, at patanggal papunta sa akin yung hila. Yeah. Ayan. Yan na guys, lumambot na nga siya guys. Ayan na. Lumambot na. Pwede na natin ito kamahin. Malambot na. Ayan na. Ito na nga guys, tatanggal na natin yung tornilyo. Ayan, basic lang guys, napakasimple, napakadali, napakaganda nito guys. Ayan, pwede natin yung hindi na tayo pinahirapan kung saan saan tumutukod. Ayan na guys, ikot lang ako sa gamila kasi naka-tricycle kasi ito. Napakasimple lang siyang gamitin. Ipapasok lang natin ng ganun. Ay guys, dahan-dahan lang tayo. Papasok lang natin siya.